Jerusalem. In heaven there's no tears. Awanon iti sang sangit, awan tinigdiday. Kunana ta Revelation chapter 21 verse 4, ti Diyos punasan nanto nagita amin nga luluwa, malipot karigiti matada. Amen. Saan nga may kakabsat nga iti kukinsay, tinatawag ko, ang pangalan ko sa kanya, Don Buyet. Siguro, ito sinila nung pepeso, Don Buyet. Totoo ba? So, Don Buyet, di ko na talaga tiawag kanya na. So, in heaven, there's no tears to dim the eyes. As family, the Lord will comfort you. Tiaw po isot mangliliwa. Magpatuloy lang tayo para kikita tayo dahil sa Jerusalem, yan sa kanan niya po Diyos. Kaya din tayo di pa nagsaon ni Pastor Aris. Kung nasa nagsasaon, tagalinin ng adulan. Ama, nagsaon ka. Hati kahit po istoryaan ko na. Okay, Pastor Aris. Kaya naimbang nga ang mga kakapsat, kablawang na tinakatigan natin ni ako. Hindi na ito nga rin kakapsat ka nga mailingag nga iti rason kin ka po no apay nga datay dito, hingan ako no katisulay jay, umay tayo makipagrig na iti pamilya iti napanawan nga ni brother nga Boyet. Natin na ispektaran nito kung gawin sa katatay nga kakapsat nga iti kasi napasama katisulay pagtitipunan, dahil kakabagyan, hindi ngay nabayag na hanggang nakikita kasi may sa kapagurungan di ba? Kasi di pa matay na ni Don ganito awag ni kanyana, ni Don Boyet ka talaga nga dahil ngay nagbigat na awatan, hindi magkakapsat. Nadamag nila ang hindi kadami di Isabela ni Don Boyet ka tinalang ti Apo. Nung adirik namin kakapsat nga malagdingitan, talagang matitirik namin kita tayo nakapsat no mas ano nga itibiyag na isa nga nakakaskas daw nakapsat, di ba? Ang tingin spektar nagpiksa, so nga may magbaga na sarili nga nang napiksa ka taltalag ka magtaltalbid ka lang kanaitang mga piksa munti may isa nga ba nakakapsat nga isang aramidon tayo no itirik natin nagitisalong at tayo talagang marik na yung kumakoy mo napintas na ba nagpakonsulta tayo mga saksapa kadagiti dito po, hindi mo kakapsa. Bayan kayo, digay. O, ni Don Buyet ka, makita tayo kasama sakit na. Awan na talaga. Dito'y talaga nga napagkanyanan na traitor na yung sakit. Talaga nga atake na talaga high blood. Talaga nga makita yung ispektaran mo may kadagiti tayo antay mabaling na gawinan na ito. Kaya may isang ba nagkakapsat iti kayo kung ibaga, isang uti ako ko nanay Isaiah 57 verse 1 ito, matay ti tao nga naimbag, kat awan hindi makaawa kinuana. Kuna na rin nga, mapan kuna na ti tao, matay nga naimbag, mapan suna, itital na kin iti inana, kuna na kakapsat. Mapuna tayo nga ni Don Boyet, kikitahan tayo ng isinan ng tibiyag na nagsimod garutan, tibiyag ti may isang atang makapsat kita dati espiritu na bagigin iti karanwa dahil kikitahan tayo tatang madang makapsat ka bagi na lang ng espiritu na iti karanwa na napalang yung bisidong ti Apo. Pwede siya kakapsat ko na naligayin nga iti tao nga matay na dali ni Kristo mapanusuna iti panangkaliliwa, mapanusuna iti bisidong iti Diyos, liliwa iti Diyos dayta kaya dahil espiritu kong karanwa ng kukuha ni Apo Diyos dahil nakapsat. Katadalang tituwa mabalag na pagpilihan ng tao, no, sa dinuti papanandano na bakit sulat ni Apo tayo sa Kristo inawat na kas Apo tayo mangisalakan ibiyag na automatic kakapsat nga iti karanwa na mapantin ni Apo. Ngam iti tao nga matay nga awan kini Kristo, automatic kakapsat na mapanigayag na tayo mapangakadusa isulay impyerno nga makunang. Katamuyo ay ayat ng mga kakapsat kada hindi kakapsat nga masik na mabaling akong kuna ni Sister Charis bakit hindi nga apay nga tanga hampay lang kung nakita nga nasapan ni Papa pag mabaling ko kung mga kuha kung kuna na siguro mabaling ko mailibay siyempre nurse isuna amuna ti aramidon na mabaling nga iti tunggal may sa kanya yung dyan lang
Diyan pa lang ginuyod ka rin yung aldaw, mahal ko nga pinalumusan ng mga pagditrabaho na mabalin nga dati at kung unang uya ay atin nga nakapsat itigyan ti may sana tao ha, tayo mabalin nga gawitan. Ti patay, umay, kan awan iti makabalin na mangigawin kay kuwana. Hamo mabalin nga igalo, hamo mabalin nga ibaga nga hang kapay nga matmatay, hang kapay nga mauawan, nung itigyan tayo mga saksan tayo ispiktaran umay ka nag-itigyan tayo. Ya? Nung mas nabiyag sa ito, magiging yung kayo. At dati may isang istorya, Robsa. Dati may isang mamungo. Nga depressed, dati mamungo. Kuna na di sarili na ni ako. Kasi na natin istorya natin, kuna na natin mamungo. Isumarit mo kano mga gaitoy, napagkalod yung nagtisimbaan at sinaludsod na naman ni ako. Lord, maan mo ba ako? Kuna na kano natin mamungo. Kapag sinago na kami yung sa akong simbahan, kutin mo na Lord, mahal mo ba ako? Kanana ka ulit ang mamungo. Kaya mo yung dati may isang janitor nga nakangag, mabalik na tatarabangan yung nagtisimbahan dati nga janitor. At lininis, nagliliwain na. Siyempre, nakita na na-depressed mo na ang mamungo. Nagliliwain na dahil likodan ti pulpito ating mamungo. Kaya mo na-istorya ko na nung kisatuman. Yung kadagdang nakangang istorya ka niya yun. Kung na di janitor, talagang nalarod nga nagsaw na Lord, maan mo ba ako? Kung na ulit ang mamungo. Kung na di janitor, oo, mahal kita. Kung na parehas ka ng mamungo. Kung na timumagdal ka ay ka na parang sakay dyan yung mamungo. Nagsaludsod ko kung kung nagsaludsod mo at sinaludsod na ulit. Lord, kung sanayay, ngungo ka rin. Kung dinamag na di ako Diyos, ngungo. So nga, kada kayo ma-depress, ay ayatin nga kakapsat. Kaya karunaan na kalagin dyan masignan. Han yung masang saludsudon ni Apo, no, ay ayatin ka kayo. Tako na, iti Diyos, ay ayatin na tayo. Hindi po ba? At dati nang hilugin di amoyo di pagbangon simangpad kami nagapoy sa Bela alas 2. Kaya itibigbigan bandang alas 6 day jay. Tanay turo-turo na naman mo karon nga nagbiyahe ka kapsa. Pagbangon alas 2 simangpad kami hanggang alas 3 media nagtutungtong kami palamita nagkakape. Kaya alas 6 sa dati dungdung awa dati nang hilugin. Kapsa rinugyan ang daan nga yung awan doon buyan. Kita mo yung ising-singayan tayo sinadungaw, tatalan yung oras na dinungawan na. Ya? Kasi nung matapot sa marunong sa mga dungaw, dyan yung kalalainganan, yung nakita mo mga dungaw, ito yung takla, pinamilay. Kita mo yung dati may isang istorya, na kaya nga ulit-ulit ang dati may istorya. At dati may isang istorya na kasawa, dahil yung nagduman ang magtang din istorya, dinatayan ni Libarini. At dati kasawa nga, damdamo dati mapanmatigimong. Damdamo dati mapanming ng simbahan. Ni lakay pidring. Yan, pidring sinagawang tanda ni pidring dito ato. Ewan, masaya. Pidring sinagawang na karoon na dyan, lakay. Kanda di mo bakit Marcela. Ako tanda ni Marcela dito. Pag nagpuyong ka na lang, ano ka nagigimong. Itababaan na istorya, kung ano, dahil pastor, maniparin iti agsidan iti dinardaraan. Yan, sinutagsin sila iti dinardaraan na ngayon tao. Na tao, natin, biglang mo nalain. Maniparin iti agsidan iti dinardaraan, kung na di pastor, o nang nagmulakay, kung na namanagay, bakit? Mati ka kanong agsidan iti dinardaraan, na kung ni pastor, kung na namanagay, bakit? Ay ka na, nairan na ka na yung aldaw, dinardaraan ti sila na. Bakit? Magbisina ko. Para bang mga ay imbaga ni pastor nga hanggang nagsidan iti dinadraan kung ano kang galing nga baka kanadila kayo ng limidreng ay hindi ka mabaan na istorya nakaturog di pa kita nagarudap nagarudap wala pa nagkalo gay kusina nakadawang kusina man napangkalaw na yan nakakalaw tata nangagkalo di ba kayo nakaliay kung ka mga lipak-lipak ka doon naging kalkalutikas kasi rin lakas ka na kardiro. Na, at nagkalkalaw kung na nakalaw, inuyos na ka na jay. Nya, aday sirati ko, titawag, balunal, kung na naging inukaws. Nya, ginuyod na kalaw. Tatakan din naruntok na kalaw. Ginagawa mo. Hindi ka nung magtangkal na.
Dahil kumanutin yung nagtigi kusina da. Sa laki! Kunana ka na dahil bakit? Kunana ka na dahil bakit? Kunana ka na. Sa laki! Kunana ka na dahil bakit? Ay ko pinalit na ka na kakabsa. Minalo na ka na. Napuntaan na dito na nila kay nga asawa na, nga isang ibulon, nakatayan na. Ya, di ko ba na istorya na tayo, hindi lang kahit nakaburo ng restaurant. Ay na nagdumaw ka na, di bakit ko na lang ano, lakay ko, pitring up. Giniagawa mo? Apay gamili, nga natay ka, nga nasapa. Wala na ano. Tanagsilagat niya, hindi nagdaraan na muna ni pastor nga bawal Wala na ano. Bakit na? Tayo di ko lang nga, sa laki, ko na Dayay, bakit na inistorya na kano dayay kung kinga ko nga nakatayan dayay ya lakay na ito na kayo makaksa ang kayo magsitsida ti dinardaraan ta bakan tong dino isumate mang agan tumati mang palit ka na kayo ya mo yung ipapatay iti may isang tao may isang burbur siya kung natayo ti Ilocano burbur siya kung nagtagsikog gamit handa yung spektaran, no kaano nga sumangbay, kanagitibiyag tayo, kanagiging napalpalabas na al-aldaw, ng kapsat, nagpaspasyar kami, nga puro ng tayan, iti pinaspasyar me, barikir, nga, ijay, mayanto, kung may bubon, tatad ito, sinilyan, kat amo yung may salaan, iti puong kingga po, nga iti tao namatay, kat may sangabahan nagda ito'y kakapsat na saan na spektaran, saan na amo iti tao. Kaya na sa uwan nga, numatay iti may isang tao, awan iti makaigawin no kaano nga sumangbay na ito. Numatay iti may isang tao, saan na nga amo no kaano nga sumangbay na ito. Katamu iti may isang ibagang iti tunggal may sa kanyayo, uray numatay mo nga iti may isang tao, no pagarupan tayo, kitispektaran tayo, ken ibaga tayo, nga adda tayo kiniapo tayo nga Hesus Kristo inawat tayo ni Apo Jesus kas apo kin mangisalakan ka nagibigyan tayo adda itinamnama tayo iti makunkulang nga biyag nga nangayo mabaling iti tunggal may sa kanya yung mga masaysayangan mo iti pudpud no nga di mapansin ko iti pudpud no nga panangiparigna no panakarigna iti pudpud no ayak ito numatayin di tao apay una ang kasjay galing, nung natayon di tao, malagip mo aminan. Nga kinaimbag na inaramid na. Di man kakabsat kas gay. Dahil yung tao, naggagal, nagsumpad, ang amin nga trabaho na talaga nga nagsaya. Di ba maipalagip ang amin ang kanyayo kas gay. Itinapasabag kinidon boy, ang amin nga kinaimbag, nalagip tayo. Nya, kanagiti pa nagtutungtong, itutunggal may sa kada tayo. Mabaling nga datagsin sinayang, gamin, nidumbuyan ka talaga nga nasapa nga inalam iti Apo. Nangamuyay ayatan nga kakabsat, ang amin tayo nga tao dito ay rabaw iti daga, mapantayo iti kastoy nga pasamang tatta. Nagpipintas na iti sabsabo nga kaskunanan ni Pastora Tatay, nga mintunog bigat na ito ay makiltay dan. Kasta iti kayarigan, iti biyag, iti may nga tao. Kita nyo kalkalpas na tayo nga nagpakasal nga kakabsat. Kalkalpas ni may isang okasyon nga karagsakan, ngunit sinmambay ti okasyon nga kastoy may isang aliday. Nya? Ngunit bagang itunggal may sa kanya kang kangrunaan na kanya yung masing ng tata, patigkaran nyo nagitirik na yung haan yung ibaga. Haan yung mabaling ang kwestiyonan iti Apo, ang sipunta ni Apo Diyos, iso na amin tilang ituding ng iplano, dagiti paspasama, itibiyag, itunggal may sa kanya tayo. Dahil pag narapi kakapsat ka hang kung nakatitugan tagsao hanga siya ka talaga isumao at narapi ng dati sa naili tayo nga nagapupay dyan nga isa tagsao ka na tayo ka makita yung taman-taman na yung narapi. Diyaman kayo kinabak ng sao kan istorya. Madedaya with the